So how's everyone doing today? It's a fine Saturday morning. Saturday afternoon, sorry. Yan. So, antay lang tayo ng 1 minute just to wait for everyone to come in. There are over 50 people who signed up. So medyo marami tayo today. I'm very happy to have everyone today for you to learn from my co-admin, my friend, Lourdes Caballero. All right, so let me just introduce her while we are waiting for the rest to come in. Anyway, this session is going to be recorded and it's streaming on our Facebook group at the Alliance of the Philippine Aromatherapists. And so you can play the replay if you want a friend to learn more about essential oils and could not come in and join us today. You can just invite them in the group para mapanood din nila itong session nito. So for today, we have Lourdes Caballero. She finished her aromatherapy certification program from Aromahead Institute in the US last November 2020. She currently is studying Diploma in Organic Skincare Formulation from Formula Botanica and Natural Perfumery course from Atelier Perfumes. Both are very credible international educational institutions that you guys should check out if you're interested as well. She enjoys working on her formulations, learning from mistakes, and sharing tips with her classmates and colleagues. She's also developing their family's peeling garden in Nueva Ecija. So someday mag-field trip tayo doon, Lou. Lou is also a member of NAHA, which is another international professional organization. So everybody, please welcome Lourdes Caballero. Hello. Take it away, Lou. Good afternoon sa inyo. Maraming salamat for inviting me. Salamat din sa mga nagbigay ng panahon para umattend sa webinar na to. It's actually my first webinar, so I'm really excited para makapag-bigay kaalaman din ako ng mga natutunan ko mula sa aking pag-aaral at sana matuto din ako mula dun sa mga karanasan nyo sa iba't ibang bahagi ng paggamit ng essential oil. Siyempre, parang nandito tayo para lalong palawakin ng ating kaalaman sa essential oils, no? So ngayon, ang topic natin ngayon is EO101 basics. So meron tayong mga pag-uusapan, hindi tayo magdi-deep dive ngayon, dun tayo sa mga pangkalahat ng mga principles na makakatulong sa atin para maunawaan natin ang maayos paggamit na safe tayo ng essential oils. So mag-start na ako ng aking presentation at kung magkaroon man ng pagkakataon na hindi niyo ako marinig or may problema sa audio, pakisabi na lang para pwede kong maayos yung aking logistics mula dito sa aking bahay sa Quezon City. Ayan. So mag-share na ako ng aking screen. Ito. Share. Okay. So malinaw ba? Naririnig niyo ba ako? Okay ba, Jirbie? Yes. Okay. So ngayon, dito tayo sa back to basics. So mga key principles and mga dapat nating tandaan sa paggamit ng essential oils. So nabanggit na ni Jirbie na ako ay graduate sa Aromahead Institute at member ako ng NAHA. At ngayon ay estudyante rin ako sa dalawang paaralan. Kumukuha ko ng Diploma in Organic Skincare Formulation at Advanced Diploma in Organic Cosmetic Science. Ang day job ko ay isang pagiging communication consultant para sa mga proyekto ng Asian Development Bank. Ang background ko talaga ay sa communication. Natapos ako ng Development Communication course sa UP Los Baños. So, makikita nyo dito sa litrato ko, yan yung bago ako napunta sa mundo ng essential oils, ang ginagawa ko ay maglingkod sa mga pamayanan. Ito field trip ko to sa Rwanda noong 2004. At ngayon, yung binanggit nga ni Jirbie, isa sa mga ambisyon ko na ngayon ay magkaroon ng healing garden kung saan gusto ko kayo lahat maimbita para sabay-sabay nating ma-enjoy ang nature at ang ating mga essential oils at paano natin siya mag-start. Okay. So, next. Okay. So, meron akong ditong 3 larawan na magpapakita ng aking fragrant journey sa essential oils, no? Yung una ay picture ng tilapia.
Nakwento ko na to kay Jirbie dahil yung una niya akong na-interview noong 2020, no? I mean, 2020, nung una kami nagkakilala ni Jirbie. So, nakatira ako sa isang condo at ang bala ko noon ay dahil maliit lang yung condo, gusto ko siyang maging isang mabangong spa. So, yun yung ambition ko talaga na parang, bakit pa ako magbabayad ng spa sa labas? Pababanguhin ko na lang tong kwarto ko, di ba? So, doon ako naging interesado sa mga essential oils. Pero hindi pa ako nag-aaral ng mga panahon na ito. So, dahil maliit yung condo, isang gabi nagprito ako ng tilapia. At nung pagkaprito ko, hindi maayos yung ng prito at tumalimsik sa aking braso yung mantika. So, nagkawan ako ng burn na maliit lang naman, hindi naman dito sa may right forearm. Tapos, ang nangyari ay sa halip na kumuha ako ng burn ointment, or sa halip na bumili ako ng tamang panggamot sa burn, naisip ko, bakit kaya hindi ko gamitin yung ginagamit ko sa diffuser na oil, di ba? So, naglagay ako ng isang patak ng lavender, tapos naisip ko, lagyan ko na rin ng isang drop ng peppermint, di ba? Why not? Kasi ginugel ko naman siya. So, di ba, parang kahit na nakapag-aral ako sa wala naman ako masyadong kaalaman sa mga halaman. Tsaka wala rin akong alam sa essential oils masyado. Pero ang nangyari, ginawa ko pa rin dahil sabi ni Google, ganun, di ba? So, after 2 hours, nagkaroon ako ng, nung mga midnight na, nagkaroon ako ng full body allergic reaction. So, ang nangyari, nag-end up ako sa medical city emergency room. After nun, binigyan nila ako ng gamot. After 24 hours, nung matutulog na ulit ako, nagkaroon ulit ako ng full body allergic reaction. So, pumunta ako for 2 nights sa ER. So, that cost me about 8,000 pesos pre-COVID. So, dun ko nalaman na hindi na to pa pwede. Kailangan kong gagamit ako ng essential oils. Kailangan walang madidisgrasya, lalo na ako or ibang tao na binibigyan ko ng mga blends. So, dun ako nag-design mag-aral. So, nung nagsisimula akong mag-aral sa Aromatherapist Institute, itong pangalawang litrato, ganyan lang yung mga ginagawa ko, parang inhaler. Yan. Tapos, unti-unti nang nag-progress hanggang nung makatapos ako, naisip ko na pagpapatuloy ko yung pag-aaral ko para gumawa ako ng mga cosmetic formulations para hindi ako masyadong gumagastos sa mga sobrang mamahal na lotion at sa mga sobrang mamahal na mga produkto na pwede naman ako yung gumawa, tas mas control ko kung ano yung mga mabubuting ingredients na nasa loob. So, nakita niyo na mula sa yung kaalaman, yung pag-aaral talaga yung naging daan para magkaroon ako ng safe use at enjoyable din para sa essential oils. Yan. So, magkakasama tayo sa journey na to. Sa presentation na to, ang tatalakayin ko yung 5 bagay. Ano nga ba yung essential oils? Number 1. Tapos noon, paano ito kinukuha mula sa mga halaman, yun yung extraction methods natin. And then, paano ba ito na-absorb or nakukuha ng ating katawan, ilang safety guidelines, tsaka mga tips namin para sa pag-select ng inyong mga essential oils. So, simulan natin, no? So, yung essential oils na nabibili natin sa mga bote-bote ngayon na kulay brown or kulay blue, amber or color blue, ito yung mga liquid extracts na mula sa iba't ibang bahagi ng halaman. So dito sa slide na to, makikita nyo may 8 litrato na nagpapakita na ang essential oils ay nanggagaling hindi lang sa isang bahagi ng halaman, pero maaaring manggaling ito sa buds, sa flowers, sa fruit, dried fruit, sa rind, or sa grass. No? So meron pa sa susunod na pahina. So mag-isip kayo ng essential oil na bud. So ito, pag hindi pa tayo, siguro hindi tayo familiar lahat sa itsura ng mga oils na nasa bote, ito yung clove bud. Yung flowers naman, siguro familiar kayo dyan, lavender flowers. Yung berry, juniper berry. Tapos yung dried fruit, yan ay paminta. So black pepper essential oil. Yung fruit or rind, yan ay lemon, at yung grass, syempre lemongrass yan. So halimbawa lang yan. So merong yung mga halaman, meron siyang mga aromatic components para sa kanyang survival. Halimbawa, para maka-attract ng mga pollinators,
para makapag-reproduce yung halaman ng mas madami, or para din naman halimbawa makapag-taboy ng mga maaaring pumatay sa halaman. Halimbawa, mga pathogen attacks, diba? So, kasama yan sa survival ng halaman. So, yung mga EOs natin, meron siya mga active botanical constituents na maliit, kaya makakapasok siya sa ating balat. Kasi yung balat natin, hindi naman yan, kumbaga, meron siyang paraan para makapasok yung mga nasa labas sa loob ng katawan. So, halimbawa, meron kang peppermint mula sa leaves, or fir needle oil mula sa Siberian fir, or fir needles mula sa needles ng plants, vanilla bean oil mula sa pods, frankincense resin, vetiver na roots or sandalwood. So lahat yan, meron silang mga chemical constituents na maaari na pag ginamit niya, pinasok niyo yan sa iba't ibang bahagi ng iba't ibang application, makakapasok yan sa ating balat kasi meron siyang oil-loving chemical constituents or lipophilic. So, okay. So, yung pangalawa natin kailangan tandaan pagdating sa essential oils, yung una ay ito ay galing sa iba't ibang bahagi ng halaman. Ang EOs ay super concentrated. Paano natin nasabing concentrated? Kasi katas na siya ng halaman, di ba? So bilang halimbawa, meron tayo dito na halimbawa 9,900 pounds ng freshly harvested rose petals. Yan ay makakapagbigay sa atin ng konting-konti lang, 2.2 pounds lang ng organic Bulgarian rose auto essential oil. Yun ang dahilan bakit sobrang mahal ng rose na essential oil na talagang legit galing sa mga kumpanya kasi mahirap siyang kuhanin. Isa pang halimbawa natin, meron kayong galing siya sa isang hektarya ng lavender fields. Yan yung mga gusto nating puntahan, di ba? So, makakapag-yield lang siya ng about 15 kilograms ng lavender essential oil. So, ibig sabihin, dahil super concentrated siya, so mayroon lang isang patak na gamitin natin sa mga formulations natin or sa mga essential oil blends niya, malaki na yung maaari niyang maging epekto, hindi lang dun sa amoy, pero kung yung mga magdadala niyang either therapeutic properties sa ating katawan, di ba? So, bukod doon, dahil concentrated siya at madaming aroma materials ang kailangan para makapag-produce ng maliit na quantity ng oil, ibig sabihin, kailangan mas naging mindful tayo at maingat sa paggamit ng limited resource na to, di ba? So, meron tayo dito mga kasama sa APA na sila ay mga producers at growers. Siguro makakapagbigay din sila ng dagdag kaalaman gaano ba karaming ilang-ilang ang kailangan para makapag-produce ang hydrosol o gaano kadaming cinnamon leaf or gaano kadaming citronella para magkaroon tayo ng maliit na bote. So, kailangan i-respect natin yung mga plants kasi sila yung nagbibigay ng itong powerful, concentrated extracts that give us health. Okay. So, itong mga extracts na to na pinag-uusapan natin ay combination ng iba't ibang plant-made chemicals. So, itong mga chemicals na to, pag inisa-isa natin at yung pagkasama, yung makikita natin, pwede natin siyang makita pag using a chemistry test, yung gas chromatography, mass spectrometry test, makikita natin yon. At yung combination ng chemicals na nasa loob ng isang essential oil ay nagdudulot ng kanyang unique aroma. So pag bumukas kayo ng bote ng essential oil, pwede niyong maamoy na, ano ba to? Amoy citrus, amoy herbaceous, parang amoy halaman, ganyan. Camphorous, yan, parang yan yung eucalyptus, yan yung mga camphorous na amoy. Floral, yan yung mga parang jasmine, sampagita, rose. Woody, yung mga parang cedarwood, ganyan. Earthy, minty, spicy. So, marami pang mga ibang siguro pa yung magagamit na adjectives para i-describe yung mga amoy ng essential oil na meron kayo. At ito ay dala nga ng unique combination ng chemicals na nasa loob ng halaman. Ngayon, yung mga chemical constituents na yan, syempre, meron siyang potential na maging therapeutic or harmful sa ating katawan, depende kung gaano yung naipasok natin
sa loob, di ba? So, kumbaga, pwede siyang maging good or bad depending on the dosage. Okay. So, kanina nabanggit ko na yung mga chemical sa plants, parang meron siyang mix ng iba't ibang chemical constituents. So, ito yung pangalan ng report na magpapakita sa atin kung ano ang precise breakdown ng chemicals sa isang oil. So ito, isang halimbawa ng gas chromatography, gas spectrometry, summary report na lang to, no? So kinuha ko to sa Aromatics International. Makakapag-download kayo ng summary nila, for example, sa eucalyptus oil na galing sa India. So nakalagay dito kailan in-extract ang essential oil na to, July 2020, at nakamarka sa bote at dun sa report na ito ay batch EUP107. So mapapansin nyo dito, 1,8-cineol niya, yun ang primary chemical constituent na nasa eucalyptus oil, 50.77%. So bakit ito mahalaga? Kung ang paraan ng blending na pipiliin nyo ay kailangan ng maraming 1,8-cineol, so makikita nyo na, pwede itong eucalyptus. Kasi nakikita ko dito sa report na marami siyang 1,8-cineol. So makakatulong siya sa maka-clear ng lungs, makakatulong siya para makapag-thin ng mucus sa ating lalamunan. So pag walang GCMS, ang risk dito ay pwedeng magkaamoy, pero hindi niya dala-dala yung constituent na hinahanap nyo na maaaring makatulong para kayo ay gumaling or gumaan ng pakiramdam. Okay, so meron pang isang laging tanong, ano ba yung kaibahan daw ng essential oils sa fragrance oils? So dito sa picture natin, makikita natin na meron akong essential oil, Jasmine Absolute, tapos meron din ako ng Midnight Jasmine Fragrance Oil. So pag pinagkumpara niyo yung dalawang bote, makikita niyo yung malaking difference, di ba? Unang-una, ang mga extracts from plants, meron siyang Latin binomial. So makikita niyo medyo maliit, no, nakalagay Jasminum grandiflorum. So importante na kung meron kayong binibili, tingnan niyo muna, meron bang nakalagay na Latin binomial. Yung Latin binomial, dalawang pangalan niya na magpapakita kung ano yung genus tsaka yung species. Bakit naman mahalagang malaman natin yung genus tsaka yung species? Kasi merong mga essential oils na magkakaiba sila ng species at yun ang dahilan magkaiba sila ng constituents. So halimbawa, pag sinabi mo na lavender, spike lavender, tsaka so lavandula angustifolia, yung lavender na ginagamit natin, tapos yung iba pang species ng lavender, pag tinignan mo yung GCMS report nila, may pagkakaiba sa constituents and iba yung therapeutic properties nila. So, pag essential oils, bukod sa Latin binomial, meron siyang inky name. So, inky name, so it is systematic naming of internationally recognized ingredients that are used in cosmetics. Okay, so pag tinignan nyo yung mga skincare na ginagamit nyo, na binili nyo sa mga sellers, meron niyang list ng ingredients. Ang importante dyan, para malaman nyo kung meron talagang sinamang essential oil, ay titignan nyo na naka-indicate ba yung inky name doon sa listahan. Kasi kung hindi naka-indicate yung inky name ng essential oil, ibig sabihin, baka hindi essential oil yung nilagay niya. Okay, so baka fragrance oil lang yung nilagay niya. Okay, ano naman ba yung okay pag fragrance oil? Mga fragrance oils kasi, ginawa yan sa laboratory. So maaaring kaamoy siya ng essential oil, pero hindi siya produce ng halaman. So ginawa siya sa pinagsama-samang mix ng resins, essential oils, absolutes, carrier oils, katulad ng alcohols, esters, aldehydes. So mga maliliit na bagay na ginawa para maging kaamoy
nung iniisip niyo na halaman or halimbawa hindi siya nag-i-exist sa nature pero pwedeng gumawa ng ganong klaseng amoy. So yun yung ibig natin sabihin but that it can mimic scents not found in nature. For example, may mga fragrance oil na bawa sea breeze, ganyan. So, ano bang amoy ng sea breeze, di ba? So, yun yung pwedeng gawin sa laboratory. So, dahil hindi siya made in nature, mas matagal yung pwedeng mag-last yung kanyang amoy. So, yun yung ibig sabihin ng less volatile. And usually, ang mga fragrance oils ay less expensive than essential oils. Ang siguro downside nito, kung mahalaga sa inyo yung therapeutic action ng essential oil, hindi ito may bibigay ng fragrance oil. Pero kung ang importante sa inyo ngayon is yun lang bango or gusto niya medyo mas makatipid, halimbawa gagamitin sa mga sabon, ganyan. So, pwede rin option ng fragrance oils. Diba? But if you're after the therapeutic action, then I suggest na i-consider nyo ang essential oils. Okay. So, paano ba natin kinukuha yung extract ng halaman? So, meron tayong 4 major methods of doing it. Yung una, yung distillation, gumagamit ng steam. Okay? So, pag gumamit ka ng steam, ang resulta nun ay essential oil tsaka hydrosols. Yung hydrosols or floral waters, yan ay 99.95% tubig. Pero may mga maliliit na molecules ng EO na napupunta pa rin doon sa hydrosols. So, hindi siya concentrated. Pwedeng yung hydrosols gamitin sa mga bata, gamitin sa mga matatanda, tapos nun, pwede mo siyang gamitin din sa pagkain kasi hindi na concentrated yung amount ng chemical constituents na nasa loob nun. Samantalang essential oils, yun yung concentrated na portion ng extraction. Yung mechanical expression naman or cold press, yan ay ginagamit usually sa mga citrus fruits. At mamaya makikita natin yung kahalagahan, bakit natin kailangan malaman kung ano ba yung paraan, paano kinuha yung oil ng mga citrus plants natin. Meron kasi siyang epekto dun sa resulting na oil. Okay? Yung solvent extraction naman, gumagamit siya ng ethanol o kaya hexane. At ang tawag naman sa extract na nito ay concretes or absolute. So, halimbawa, tingnan niyo yung mga essential oil niyo, meron kayong rose absolute at meron ding rose essential oil. So, pag rose essential oil, ibig sabihin gumamit ng steam, solvent extraction, hexane, no? At yung naman, CO2 extraction, ang ginamit niya is carbon dioxide. Ang tawag naman sa resulta nun ay select or total extracts. Okay. So, bakit natin kailangan malaman kung paano in-extract ang essential oil na meron tayo? Ito comparison natin, no? Dalawang bote, magkaiba siya na paraan ng pag-extract, isa CO2, isa steam distilled. So, German chamomile ito, no? Nakalagay yung Latin binomial sa baba. Matricaria, medyo maliit, no? So, yung CO2 extraction ng German chamomile, makukuha siya using lower temperature, 35 to 37 degrees Celsius. So usually kasi pag steam distilled, at least 60 siyan pataas, 60 to 100. Ngayon, dahil mas mababa yung ginamit na temperature para ma-extract, yung chemical composition niya is closer to that of the original plant. And pag compare mo yung amoy, mas amoy-kaamoy siya ng halaman. So, pag pumunta kayo dun sa website, for example, ng plant therapy, makikita niyo yung instructions nila na for this specific essential oil, if you wanted to use it, yung CO2 extraction, you would actually require less of that EO compared to the steam distilled one. At yung isa pa is magkaiba sila ng kulay. Kasi yung kulay na blue,
from the chamazulene is from the still. So yung CO2 extraction does not have the same color. So kung meron kayo nung nabili before, pwede nyo i-compare and share with us kung nakita nyo may difference ba sa aroma, yung naaamoy nyo, o totoo ba to na tingin nyo mas closer to the original plant yung amoy nung yung naaamoy nyo pag CO2 extraction. Okay. Yung sa citrus naman, ba't naman kailangan nating malaman kung ano yung extraction method? Kasi yung mga citrus fruits na ginamitan ng cold pressing method, dahil dun sa mechanical way ng pag-puncture ng balat niya o ng buong prutas, habang kinukuha yung oil, merong mga nasasama na non-volatile, meaning hindi siya mag-evaporate. No? Yung minasasamang waxes, furanocoumarins, bergapten, saka bergamotin. So, pag ang EO mo, cold pressed, meron ditong risk ng phototoxicity. Ibig sabihin, pag yung balat na arawan, tapos meron siya ng essential oil na phototoxic, merong malaki yung chance na ito ay mamaga, masakit, at magkakaroon ng blistering. Okay? So, para dito sa first part, ang importante natin pwedeng gawin sa bahay is pwede nyo tingnan kung ano bang oils meron kayo. Tingnan nyo yung bote, alamin nyo ang meron ka ba ay essential oil or fragrance oil. And then, pwede nyo ipagkumpara how do they compare in terms of price, in terms of aroma, in terms of pag in-apply nyo ba siya sa mga, kung gumagawa na kayo ng mga blends, minaamoy ba kayong pagkakaiba, anong observation nyo. And then, pwede nyo rin tingnan yung kung meron kayong oils, ano ba yung pag pinagsama-sama nyo yung classify nyo yung mga oils nyo based on plant part or based on aroma or based sa distillation methods niya, meron ba kayong napapansin sa sarili niya na, ay, mas gusto ko pala ng mga oils na fruity, gawa sa mga fruits. Ay, or mas gusto ko pala yung attracted pala ako dun sa mga EOs galing sa mga roots. Diba? So, bakit mahalaga yun? Yung tinetrain nyo kasi yung ilong nyo, diba? Na amuyin yung mga iba't ibang mga oils, and then it will serve as a good foundation for you as you learn more essential oils. Kasi yung aromatic profile niya is also an input pag sa blending. Okay? And then, pwede nyo rin gawin sa bahay, i-check nyo yung mga pinagbibilhan nyo ng mga EOs, sino sa kanila ang nagbibigay ng GCMS reports na madaling ma-share sa inyo. So, lalo na kung interested kayo sa future na mag-aral sa chemistry-based blending or kaya sa component blending. So, pag component blending kasi, aalamin mo yung potent percentage ng mga chemical constituents para makita mo kung ano yung magiging magandang kapartner niya sa isang blend to deliver the therapeutic action. So, dun makakatulong yung GCMS. Okay? So, yan yung pwede niyong gawin na at this point. So, pagdating naman sa routes of absorption, ang importante tanong dito is paano nga ba nakapasok yung good stuff mula sa essential sa ating katawan. So, dito meron tayong 4, yung inhalation, topical, internal, tsaka oral. So dito, sa bawat isang route, naglagay ako ng mga, ano ba yung mga applications. So halimbawa sa inhalation, yung direct, yung sisingkutin mo mismo yung oil, at pwede rin yung indirect inhalation. So may diffuser ka, or meron kang aroma stones, or nag-steam vapor, gumamit ka ng inhaler, room spray, yan, inhalation yan. Then topical, syempre, pag nagpamasahe kayo sa spa, nagpamasahe kayo sa friends niyo or sa family member, yan. So, merong action yung kamay para lalong stimulate yung penetration ng essential oil component sa skin. Tapos yung compress, and then pwede rin sa mga bath products. So, kasi dumidikit din siya sa skin.
And then yung internal, ito bago sa akin to kasi nagbabasa ako ng clinical aromatherapy na book na meron palang mga binibentang mouthwash, diba? Mouthwash gargle. Actually, itong internal tsaka yung oral, ito yung dalawang topics na hindi naging focus ng yung basic aromatherapy certification for Aromahead Institute. Kasi mas advanced to yung lalo na yung paggawa ng pagbibigay ng oral na gelatin capsules, ganyan mga yung ingestion, hindi siya covered sa basic course kasi mas kailangan ng mas madami pang training at pag-aaral for students para magkaroon ka talaga ng background and confidence to be able to prescribe yung mga oral or internal. So, as of now, for example, ang limited yung kaalaman ko paano gawin yung mga pessary or suppository. So yun yung mga ways, yung gagamitin mo yung essential oil, lalagay mo siya through rectal or vaginal yan na paggamit, halimbawa sa mga tampon, o ganyan. So, tignan natin kung anong makikita natin sa inhalation. So sa inhalation, so importante dito, matandaan natin is yung mga essential oil constituents is pumapasok dito sa ating nasal passage at yung mga mucous membranes sa loob ng ilong natin na manipis ay tapos dire-diretso sa dito sa ating, di ba, yung ilong mo nakakabit yan sa brain, di ba? So dahil nakakabit siya sa brain at connected siya dito sa ating sense of sa pang-amoy natin, di ba? So mabilis yung absorption niya sa ating dugo. Okay, so dito sa picture natin, yung isang way to do the inhalation is yung vapor. So meron kang steaming yung hot water and then lalagyan mo ng essential oil yon. Hindi yun magmi-mix kasi oil and water won't mix. Pero yung vapor niya, pwede mong malanghap. Pero dapat nakapikit ka. Tsaka wag ka magka-contact lens. Yun. So, ang benefits ng inhalation ay, syempre, ang bilis. Diba? Wala kang ibang kailangan, pwedeng hindi ka gumamit ng ibang materials, kundi yung essential oil bottle mo lang. Tapos convenient siya kasi bubuksan mo lang, pwede mo na siyang langhapin. Tapos nun, yung mga therapeutic na actions na pwedeng maidulot ng chemicals constituents na makakatulong for antimicrobial, anti-inflammatory, they can help na mapagaan yung symptoms nyo kung nakakaramdam kayo ng symptoms ng flu, symptoms ng yung meron kayong sipon, congestion. For example, halimbawa, meron kayong rosemary na 1/8 sinule, so pwede siyang mag-work as an anti-inflammatory at yung eucalyptus globulus naman, saka lavandula latifolia, pwede siyang mag-work as expectorant kung meron kayong nararamdaman na parang mucus sa lalamunan nyo. Okay, just by inhalation. So, ang maganda dito sa inhalation, meron din siyang direct effect sa central nervous system natin. In that way, pwede siyang makapag-enhance ng mood, improve anxiety and stress-related symptoms, and can be a stress reliever. For example, itong Hinoki essential oil, may mga studies dito yung siguro narinig niyo yung forest bathing. Ayan. So sa sa Japan yan, 'di ba? So yung Hinoki essential oil comes from Japanese cypress. And then may ginawa ditong study na pinatry yung mga estudyante na mag-inhale ng Hinoki essential oil for 5 minutes. So, parang i-inhale mo siya. And then, mini-measure ng mga researchers kung nagkaroon ng pagbabago dun sa kanilang heart rate, for example, or dun sa blood pressure nila, or ano yung self-reported na change in mood nila. So, ang results ng that specific study, 2015, was that mas pleasant yung kanilang pakiramdam at mas nakapag-improve ng kanilang stress relief siya. So, nakita nila yun by measuring those physiological responses. Ito naman dito sa
babang picture, this is a picture of lemon balm or melissa. So may 2019 study na ginawa na tiningnan nila kung ano ba yung resulta pag ginamit mo yung lemon balm at lavender sa mga patients sa nursing home na may dementia na agitated. So, nakita nila na nakakatulong yung lemon balm. So, nilagyan nila yung mga subjects ng parang like pin dito na ginrap yung 2 drops ng lemon balm and then inobserve kung how it affects them. So, ganun yung mga ways para maaamoy ng subject yung yung essential oil, and it has a parang automatic effect sa central nervous system natin. Of course, sa lahat, dahil ito ay chemicals pa rin, kailangan maging maingat tayo. At ang safety issues natin ay mga sumusunod pagdating sa inhalation. Siyempre, kailangan tingnan natin kung may contraindications ba to. Ang sisingkot ba or aamoy ng essential oil or ng blend, meron ba siyang existing mga respiratory problems or concerns? For example, asthma. Okay, asthma tsaka severe allergies. So, yung asthma kasi, syempre, di ba, sumisikip na yung dibdib mo, di ba? So, hindi ka masyado makahinga. So, may mga essential oil na bago nyo i-recommend sa mga taong may asthma, kailangan step by step muna. Kung merong oil, bubuksan muna yung oil tapos pwede ipaamoy nyo muna sa kanila yung cap. So, kung dun pa lang sa pag-amoy nung cap ng bottle, medyo sumama lalo yung pakiramdam nila, then it's not the right oil for them. So, ang isa pa is pwede nyo tingnan kung ano yung, pwede nyo silang tanungin sa pagkonsulta ba nila sa doctor nila, meron na silang mga pre-existing na mga allergies. Kasi baka ang mangyari is halit na makabuti sa paghinga nila yung binigay niyong oils, pwede siyang lalong makasama. Okay. So ano naman, sabi dito, not all EOs are okay for inhalation. For example, meron kasing mga chemical constituents sa loob ng essential oils na mas madaling maka-irritate, di ba? Dahil dun sa chemicals na constituents. For example, yung mga EOs na nasa family ng aldehydes, halimbawa lemongrass, at saka melissa, ayan, yung mga may citral, nakaka-irritate yan sa ilong. For example, nandun ako, maliit lang yung condo ko sa sa Pasig. Tapos nun, nagbukas ako ng diffuser, yung candle diffuser. Tapos naglagay ako ng, I think, lemongrass nga yun. Tapos nun, hindi ko binuksan yata yung ventilador, tapos nun, electric fan, tapos maliit lang yung mga bintana sa condo, di ba? So, parang nakatulog na ako, na mga siguro, nag-nap ako, and then pagkagising ko, sabi ko, parang feeling ko, ang sakit ng ilong ko. Tapos sabi ko, oh my God, may COVID na yata ako. Tapos naisip ko, teka, COVID ba to? Tapos napansin ko na naiwan ko palang nakabukas yung, diffuser, yung candle diffuser. And dahil hindi maganda yung ventilation doon sa loob ng kwarto, hindi nag-move yung air, so naipon lahat doon and then na-irritate na yung aking nose. So, yun yung mga kailangan nating bantayan kasi kung hindi tayo careful, pwedeng yung mga very sensitive mucous membranes natin sa ilong, sumakit siya. And then, yung too much EO inhaled can cause headaches, katulad nung maaring nangyari sa inyo kung nasa kulog kayong kwarto, tapos nag-diffuse kayo, tapos hindi maganda yung hangin, so yun. Mahihilo kayo at pwedeng ma-irritate nga yung inyong nasal passage. So, ang recommendation dito is, you have to do the inhalation for less than 20 minutes. Bakit less than 20 minutes na yung maximum? Kasi after 20 minutes, nababawasan na yung sensitivity ng ilong nyo. Hindi nyo naman nare-recognize yun. So, merong threshold ba yung ating katawan para sa mga essential oils din. Okay. So, ano yung pwede nyong gawin sa bahay? Una sa lahat, pwede nyo i-examine yung oils nyo and then pumili kayo, ano ba dito yung favorite ko? Diba? Tapos amoyin nyo siya. Pag naamoy nyo siya,
i-identify nyo, ano ba yung aroma, pangalanan niyo yung aroma na yon na recognize nyo. Kasi yung nose natin very sensitive yan, di ba? So, and then you ask yourself, what memories do these oils evoke? Okay? Do they evoke pleasant memories o unpleasant memories? Tapos, how do they make your body or your mind feel? Sabi ng iba, pag daw yung iba pag umamoy ng peppermint, na-energize sila. Iba naman, pag umamoy, for example, ng lavender, nare-relax sila, di ba? Pero paano pag hindi mo naman type yung lavender? Actually, ako, nung bata ako, akala ko yung lavender, parang siguro baho-baho naman ito, amoy, kulob na cabinet. Yun yung naiisip ko. So it takes, para bang you have to parang determine sa sarili mo what oils make you feel good and are related to happy memories. Kasi pag yung client gusto niya yung amoy ng blend, there's a higher possibility na gagamitin ngayon. Pangalawa, pag gusto mo yung blend, okay yung blend, yung aroma sa'yo, hindi nagkakaroon ng negative reaction yung body mo, so it promotes the physiological relaxation. And importante yon lalo na sa panahon ng mataas ang stress. And then, pwede nyo ding i-examine pag umamoy kayo ng EO, gano'n ba katagal na nag-last ang scent sa isang cotton ball, for example, or sa blend. And then take note of your observations. Okay? Kasi makakatulong yon pag nag-proceed na kayo sa blending. Dahil ma-identify nyo na, ito, pag pinagsama ko itong mabango to. Pero step by step lang. So dito sa step na to, dun ka muna sa one oil and then check how do they make you feel. What memories do they evoke? And choose the ones which make you feel positive and then uplifted. Yun yung mga makakatulong din sa mabawasan ng stress. Okay. Pagdating naman sa topical, yung mga constituents na yan is makakakross sa ating skin barrier through the epidermis, ito sa balat natin, di ba? And then, sabi dito kay sa mga research, so yung sa epidermis natin, it can stay through up to 72 hours and then go to our blood supply. So, pag minamassage kayo sa spa, dahil yung stroking or yung friction encourages na mag-blood vessel dilation, kaya mas nagkakaroon ng increase ng absorption ng EO components. Okay. So, meron din tayo mga skin concerns pagdating sa paggamit ng topical. Tatlo yan, yung irritation, sensitization, saka phototoxicity. Okay. Nakalagay sa baba yung alternate names nila. Irritant contact dermatitis, allergic contact dermatitis, saka photosensitization. Okay, so yung nangyari sa akin nung simula, tignan natin kung saan siya mag-fall under. Okay. So pag irritation, ito yung sobrang common na reaction na makikita natin. Kung isang part mo lang in-apply yung oil, doon lang siya magkakaroon ng reaction. Okay, so halimbawa, sa mukha, naglagay ka ng cream. So sa mukha, localize your reaction. Or halimbawa, nagpamassage ka sa likod lang, ganyan. So, most of the time, yung reaction will be immediate. So mararamdaman mo kaagad na mapula, makate, parang masakit, may burning sensation. Pag darker ang skin mo, pwedeng napansin mo na nagpipigment siya lalo or kaya nagpapaltos. So ang irritation would be dependent on gaano ba karami yung nilagay mo. Okay, saang part mo siya ng body mo nilagay. Bakit importante yon? Kasi may yung skin natin sa katawan, may part na mas makapal. For example, yung palms at saka yung paa. Compared mo yon, yung skin mo doon sa halimbawa likod ng tenga or lips. So mas manipis yon. So isa pang consideration is gaano katagal na dumampi or nakapatong sa skin yung essential oil or blend. Essential oil blend natin. Tapos noon, the more na matagal na nasa skin yung yung
blend, so the greater the reaction potential. Tapos, skin type and skin condition. Yung skin condition ko, nung natalsikan ako, di ba, parang namamaga na siya kasi nagkaroon ng burns, di ba? Tapos nilagyan ko pa ng peppermint. Oh my God, di ba? So, ayaw ng skin ko yon. And then, vulnerable groups, meaning babies, elderly, pregnant, yung mga umiinom ng mga maraming klase ng gamot, and then yung mga may mga comorbidities na may mga chronic diseases. So pag marami silang iniinom na pwede maka-affect sa kanilang sa penetration sa skin. So yan ay isa sa mga parang considerations natin. Okay? So paano natin ma-avoid yung irritation? So gumamit tayo ng less essential oil. So, especially for children and chemically sensitive people. So, halimbawa, gagawa kayo ng massage blend. Siyempre, nakaka-tempt na damihan natin yung essential oil para super bango mo pagkatapos mo ng massage. Pero, pag in-imagine nyo yun, ginawa nyo siyang healthy adult na magpapamassage lang, tapos tinaasan nyo ng up to halimbawa 3% dilution, ibig sabihin ng 3% dilution, or 30 ml, sa halip na maglalagay ka lang ng 12 drops, ginawa mo pang 18 drops, diba? So, may chance na magkaroon ng irritation. Ngayon, kung halimbawa, gumamit kayo ng oxidized oils, meaning itong oils na to, hindi nakastore ng maayos, so, nakabukas ang cap or na-expose sa sunlight for a long period of time, and then napasukan syempre yung air no, magka-come in contact with the oil. So, pwede siyang maging oxidized na, and it will not have the same therapeutic properties, kaya magiging irritated yung skin mo. So, ito, always patch test yung blend on your forearm. So, dito siya, no? Lalo na kung may bago kayong cosmetic product or may bago kayong blend na ginawa, recommendation talaga yan. Tingnan niyo yung instructions dun sa mga binibili niyong skincare. Usually nakalagay dyan na dahan-dahan lang ang paglalagay ng mga new products kasi baka ma-irritate ang skin. At pag may irritation, kailangan i-stop mo siya. Wash it off, and then observe nyo kung ano ba yung nangyaring irritation para pwede nyo i-report or i-avoid yung product. So yung mga oils na high in phenols like clove bud, thyme, thymol, aldehydes, and lemongrass melissa, use that in lower dilutions. Okay, yung second, dito naman sa sensitization is, usually pag may mga reaction ito sa mga fragrance materials, ito, ang kaibahan nito is delayed siya. Okay, hindi agad-agad. So sa simula, pwedeng walang nangyari, pero dun sa subsequent or yung mga susunod, nagkakaroon ng mabilis na reaction yung katawan, na parang nakontian lang nag-react na kagad yung katawan. So, pwede ito ng direct skin contact, airborne, or ingestion. So, ang importante dito is, alamin nyo ano yung nagtitrigger or ano yung allergen nyo. Kaya huwag nyo isasama yun dun sa blend. Okay? So, halimbawa, you make blends for your family members. You really have to ask them, do you have allergies? Or do you know if you have allergies to specific scents, specific, chemicals, ganyan. May mga tao na ayaw ng fragrance or allergic sa fragrance. That means you cannot put oils because you will risk having sensitization. So ito, bright red rash sa skin. Pag light colored yung skin mo and magiging darker naman siya kung magiging dark siya kung mas dark yung color ng skin nyo. So how to avoid sensitization? So, dahan-dahan sa paggamit ng essential oils, and then check nyo sa client or check nyo yung sarili nyo kung kayong gagamit. Dito papasok yung dermal limits. So, bawat isang essential oil, pag tinignan nyo yung mga technical documentation ng mga binibigay ng mga supplier nila, naka-indicate kung ano yung percentage lang na maximum na pwede nyo siyang gamitin sa blend para hindi kayo magkaroon ng ma-avoid nyo ang reaction. Okay. And then, use lower concentration for massage.
don't use oxidized oils, and always patch test. Okay? So, sa phototoxic naman, ito yung kinabahan ako nung una kong nalaman, oh my God, baka malason ako dito, di ba? Ano tong phototoxic na to? So, itong mga citrus oils na merong risk for may phototoxic siya dahil siya ay nakuha or na-extract from pressing. So, yung mga chemical constituents nito ay na-activate by exposure to sunlight, specifically UVA, no? So, pwedeng hindi nyo makita kaagad yung reaction, pero within 36 to 72 hours na naka-expose sa sun, yan ay mag-appear sa skin. So, ang pangit dito, meron siyang marka, hyperpigmentation. So, mag-darken yung skin, and then pwedeng tumagal siya. So, the higher the concentration of FC in your EO, tsaka the longer that you were exposed to UV light, yun, mas maraming mas malala ang magiging phototoxicity. So, yan, mamamaga, parang sunburn, magkakapaltos, and then pwedeng extensive burns. So, pwede kayong ito yung mga list ng non-phototoxic oils. So, pag may nakita kayo, for example, na FCF-free bergamot oil, ayan, ito, pwede nyo itong gamitin sa blends nyo safely. Pero, meron siyang catch, kung ang hinahanap nyo is, for example, yung aroma ng talagang true bergamot, for example, may difference sa scent ng bergamot na tinanggalan ng FCF at yung may FCF. So if that is important to you, then you would need to consider what is the right oil to use. Pero for safety, ako bumili rin ako FCF-free. Okay? Pwede nyo tandaan natin na pag-wash off products, pang-ligo, pang-bath, walang problems yan sa phototoxicity kasi hindi naman kayo exposed sa sunlight. Kung naka-cover yung skin nyo ng makapal na clothing, less yung risk. Pero hindi ibig sabihin na no risk. Okay? Kasi yung UV rays mula sa sun, nakaka-penetrate siya kahit na may cloud cover. Or kahit na nasa loob kayo ng kotse, nakaka-penetrate yung UV rays. Tapos, walang risk if you use non-phototoxic oils at nag-i-increase naman yung risk pag halimbawa gumamit kayo ng 2 phototoxic oils. Okay? So, yun yung kailangan tandaan. At dito yung mga vulnerable groups natin, syempre yung mga babies. Marami nagtatanong dun sa isang Facebook group, bakit hindi pwede yung babies? Kasi yung neonatal skin is nagmamature pa siya up to 3 months old. Okay, so napaka-sensitive ng baby skin. So ang suggestion namin dito is do not use essential oils for babies kasi mas mabilis pumasok yung mga EO constituents sa skin nila. Those taking prescription medication, life-threatening illness, marami silang iniinom na gamot na pwedeng contraindicated sa mga constituents sa EOs. Pregnant women siya elderly. So, syempre may mga body changes na kailangan i-consider. So, usually pag ganito, sobrang either no EOs or sobrang controlled yung dilution. Okay, so pinag-usapan natin yung dilution. So dito si Tisserand, meron siya mga recommended topical percentage. Facial cosmetic 0.2 to 1.5%. So ito mga percentage na to, makakompute nyo lang to kung mas accurate nyo itong ma-apply kung meron kayong pang-way. Yun. Kasi pag tinignan nyo yung mga usual sa mga pag nag-start off ka, gumagamit ka ng drops, di ba? So usually sasabihin nila 6 drops to 30 ml, that is equivalent to 1%. Okay. So so ang mangyayari dyan, yung kapag hindi kayo gumamit ng calculator at ng pang-weigh at nag-rely kayo sa drops, ang difficulty dito is yung mga essential oil bottles kasi magkakaiba sila ng opening. So yung 6 drops, for example, ng citrus, so mabilis, dahil thin yung oil, mabilis siya
flow, at yung 6 drops from a heavier oil, for example, a vetiver, pag winay mo siya, hindi mo masabing magkapareho siya ng weight. So mahirap mag-rely dun sa drops method for computing yung accurate dilution range. So this table will be helpful. It's helpful for me as a formulator kasi pag kino-compute ko sa Excel, i-multiply mo kasi let's say you have 30 grams, gagawa ka ng 30 grams ng halimbawa, meron kang unscented lotion, 30 grams, tapos sabi dito that you're gonna use it for a bath and body product. So 1%, let's say 1%. So kailangan i-compute mo yung what is 1% of 30 grams. Okay, yung 1% ng 30 grams, kailangan mo ngayon i-check kung ilan yon. And then yung sagot nun, that will be your first guide kung gaano karaming grams ng essential oils yung ilalagay mo dun sa product. Tapos kailangan mong tingnan kung ano yung recommended for that oil para makita mo kung pasok ba siya dun sa 1% or hindi. So maraming factors na kino-consider. Siguro kailangan magkaroon na lang ng separate kasi medyo malalim na pag-uusap. Ang kailangan lang maintindihan nyo dito is for facial cosmetics, usually mas konti yung nilalagay natin dahil mas sensitive yung face, especially yung lips. So usually 0.2, 0.5% okay na yan for the face. Kahit nga wala, okay pa rin for the face. As long as yung mga ginagamit nyo is parang skin-loving ingredients. Sa massage, mga sports massage, halimbawa, masakit yung katawan after doing mga activities, pwede yan na up to 3%. But you have to work with an aromatherapist or spa therapist who understands kung ano yung 3%, diba? So, pag mga problematic areas, pwedeng i-increase ng aromatherapist yung application. Kasi nababantayan ka niya. Okay, so pero pag yung sarili lang na i-google mo katulad ng ginawa ko, napakalaki ng risk na baka hindi siya maging tama and magkaroon ng reaction. Okay, so what you can do at home is check your ingredients in your skincare and tingnan nyo kung EO ba yan o fragrance oil. Patch test nyo yung mga products nyo. Tingnan nyo kung meron kayo experience na reaction. And start with a small amount and go with the lowest dilution. Sa oral, ito yung yung medyo controversial kasi merong mga aware kami na may mga users na who are taking oils through ingestion. Kaya lang ang concern namin dito bilang as aromatherapist is kung hindi ka trained, number one, hindi ka trained dun sa science behind yung how your body works, how it will excrete the oil, and yung threshold ng body mo for that oil, that can be a bit tricky dahil pwedeng mag-accumulate dun sa loob ng body mo yung oil, yung chemical constituents, and then hindi natin mape-predict kung how it will be after so many years, diba? So, yung isang immediate doon, pag ininom mo yung oil, so yung mucous membrane lining your esophagus, nandun siya, nagstay siya, nag-coat siya. So, yung mga linings ng stomach mo, so yun yung parang at risk siya. So, it has to be prepared in an appropriate medium and in the right dose to avoid gastrointestinal tract irritation. And weigh it carefully and consult your doctor, consult your aromatherapist before you do it. And then, pag mag-prepare kayo ng blend, isipin nyo lagi, ano ba yung goal ko? Bakit ba ako mag-prepare ng blend? Para saan ba to? Wellness ba to? Stress relief? Yun. So, yung goal nyo ang mag-guide on what kind of blend you'll prepare. And then isipin nyo, para kanino ba to? Para ba to sa akin, na healthy individual? Is it for my mother who's a senior citizen? Is it for my, my elderly relative, di ba? Magkakaiba yan ng consideration. And what is the best way for the client to safely use the product?
So, halimbawa, ang goal natin is para ma-exfoliate ang paa. So, yun yung goal natin. So, gagawa tayo ng salt scrub. At ang blend natin is para sa two healthy adult females. So, pwede nating i-apply yung natutunan natin kanina na properly diluted 1 to 4% kasi wash-off product. Ang salt scrub. Okay? At pag bibili kayo ng EO, so ito na yung aking last slide, I think. Last 2 slides. So, check nyo kung may nakalagay na Latin binomial. Pag wala, malamang hindi yun so baka hindi yun EO. So, as much as possible, request for the GCMS and yung Material Safety Data Sheet from the supplier or MSDS. Yung MSDS, nakalagay doon kung paano ang safe use, handling, storage instruction. At intindihin nyo yun before you start using it. Anong gagawin pag nailagay ang EO sa mata, for example? Ano yung supplier's recommendation? So nakalagay yan sa Material Safety Data Sheet. And then refer to highly reputable sources. What you can do at home is read on EO safety. Ito yung dalawang lagi kong pinupuntahan, tisserantinstitute.org, aromatics.com, marami silang mga helpful articles. And then invest in your education. Do not feel pressured to buy EOs and consult your doctor and your certified aromatherapist. Thank you very much. And if you have questions, Jirbie is also here. Other friends are also here to help out. Hi! Alright, so you can turn on your audio if anyone wants to ask a question about the day session. Anyone? That's a great talk, by the way, Lou. Ang ganda ng coverage ng EO101 natin today. Magtatanong ako kay Carlo kasi nandito siya. Tapos alam ko na he's distilling citronella, di ba? Tama ba? Mm-hmm. So, di ba? So, gaano karaming citronella to produce ang kailangan para mag-produce ng halimbawa, 10 grams ng essential oil. Kasi hindi ko ma-imagine eh. Carlo, pwede mo ba kaming bigyan ng enlightenment? Pa po atang Carlo. Yung tinutukoy niyo. Ibang Carlo yun. Okay. So, hindi po. Sorry. So, dito yung kasi yun din yung gusto kong tanungin kay Miss November at saka kay Arvin, who produces the ilang-ilang. Like, gaano karaming ilang-ilang? Kasi I saw that you bought, diba, yung YY na liit. Parang, correct. Ilang sakong bulaklak yan bago ka naging essential oil. So, I think you mentioned, wait, I will check again. Or I think you mentioned during the session. Mm-hmm. But I know Arvin is watching from our Facebook group. Okay. Ayan. Ko rin yan baka pwede niyang ma-share sa atin. I think natanong ko rin siya. Sa dami ng tinanungan ko. Wait, let me check. I know it's kilos eh. Parang kilo siya. Oo. Kasi parang iniisip ko, like, mas mahal yung iba ilang-ilang, mahal yon. And then, iniisip ko, bakit mas mahal pa minsan yung rose? Or bakit mas mahal pa yung jasmine? So, iniisip ko dahil pare-pareho naman silang flowers, diba? So, I think iba-iba yung yield. Also, the difficulty in growing each plant. For example, ilang-ilang, like what Arvin has. He has a whole field of it. Ang dami, di ba? So parang, I know he mentioned it to me. Sorry, hindi ko lang mahanap ngayon. But I will ask again for that. But I know with jasmine and with rose, kasi mas delicate sila. I've attended some of the parang distilling workshops din. The reason why Rosa Damascena, or even Rose Otto, or especially jasmine, is so much more expensive if you want a real oil, kung hindi fragrance oil yan.
masyado siyang mahal kasi mas lalo na yung jasmine, masyadong maliit yung petals niya. Mhm. Diba compared kay ilang-ilang, parang ganun, parang walis. Kay jasmine, ang liliit. So the more small it is, and even the thinner it is, the more delicate it is. Hindi mo lang siya pwedeng basta-basta i-steam distillation. There's a special handling into it. For example, ako, kunyari, backyard distiller ako, meron akong still, hindi ko siya pwedeng basta-bastang i-distill. It's not that easy. It takes an expertise and experience for me to be able to extract from rose essential oil or from jasmine essential oil. Pag hydrosol, okay lang, mabilis lang. Pero yung essential oil for those kind of delicate flowers, it's so much harder. As compared to lavender. Lavender is easy kasi the entire thing, papasok mo lang yun sa still. Tapos, pwede siyang hydrodistillation like what, yung nagdi-distill ng rosemary. Pero hydrodistillation na nakita ko ginagawa niya. So, pwedeng ganun kay lavender. Pero pag yung mga petal na flowers like neroli is so expensive. Rose is so expensive. Jasmine is so expensive. Kasi ganun siya. Masyadong manipis yung petal and masyadong delicate na parang konting increase in temperature, nagbabiyak-biyak na siya, nagba-breakdown na siya. And you wouldn't want that. So parang may mga specifications siya. So may tanong yung sister ko kasi nag-DM siya. So parang okay daw ba yung putting tea tree directly on your pimples, diba? So minsan syempre meron tayong breakout. So may mga EOs kasi like, diba, lavender tea tree na pwede siyang spot treatment. Pero, again, kung ako kasi nagkaroon na ako ng pimple breakout parang anong klaseng breakout ba yan? Kasi kumbaga syempre, ito yung, di ba, siguro, na laging tinatanong na pwede ba to sa ganitong situation? So, ako I would say na you have to look kung may pimples ka kasi may inflammation, di ba? May inflammation sa skin. Tapos nun, kung kailangan i-assess mo muna kung ano ba yung skin na situation ng skin mo, di ba? Kasi kung malalalang pimples na yan, parang I am a little bit concerned as an aromatherapist just to put, di ba, and expect it to parang go away. Pero I haven't personally used tea tree to put in my, pimples kasi ginagamit ko siya na sa blend na. But have you used it directly on your face or what was your experience? Yes, I'm very notorious in that and I don't recommend it. So, early on in my aromatherapy journey, as of course, sometimes now we're just at the start of our journey, hindi natin alam, and we see a lot of it, diba? We see a lot of people saying, oh, especially usong-uso si tea tree across all beauty brands. Body Shop has it, maraming merong tea tree, and we all know na parang nabasa na natin yan somewhere that tea tree should be good to fight off pimples. And I was there too. And I was, dahil meron akong hormonal acne month after month, I think I have some right now here. Notorious ako dyan all the time that I used to put it. But I attended this conference in 2018 or 19, and doon ko natutunan nga na, that's why I've been saying na if it's for daily use, dapat 0.5% lang, hindi 1%. In books ni Tisserand, because this is old, naka 1% pa siya daily use, diba? I'm happy that what you presented today, you put 0.2 to 2% ba sinabi mo? For face. For the face, diba? So that's really good. That's a more updated data. Kasi alam ko yung iba tinuturo pa rin, 1% per daily. Outdated na talaga yun, 0.5 lang. And before, they say na tea tree, lavender, like what you mentioned, tea tree and lavender, yan yung mga parating ginagamit ng neat or directly applied on your skin from the bottle. That used to be valid before. Kaya lang, at more updated data, I think this is just 2 years ago or last year, dahil marami nang gumagawa niyan, more and more people are having sensitization or reactions out of it. And so that's why before, when chamomile, lavender, tea tree, and frankincense used to be safe to be applied directly on your skin, it's not recommended anymore. You have to dilute it. The safest always is to dilute before applying on your skin. So either dilute it with your favorite carrier oil na hindi comedogenic, meaning hindi VCO, pwedeng jojoba oil, pwedeng fractionated coconut oil. What else are low comedogenic? Ano pa ba? Could you suggest na parang low comedogenic level ng carrier oil?
Siguro mga yan, sweet almond, mga, pero ano to yung Rosehip. rosehip. Oo, kasi fast absorbing din si rosehip. Kasi ano to, yung medyo talagang super careful ako pag isa sa face because itong mga face natin ay iisa lang, di ba? Correct. So, siguro hindi naiisip nung mga, I mean, now that I'm formulating, parang pag hindi mo kasi ginagawa yung formulation, iniisip mo na, bakit 0.2% lang? Dapat more. Pero pag nilalagay mo ng EO, tapos para bang 1% seryoso ba to? Para bang maiisip mo na, can I really, para bang my face survive putting this much concentrated chemical dito sa mukha ko na namamagana nga, lalagyan mo pa ng something na parang very strong. And yung tea tree, pag inamoy mo, di ba, is already Very very strong. strong, di ba? So, I'm hesitant na parang sabihin na it's a great idea. So, lalo na kung sensitive na si face. Yun. So, go, it's Carlo, may tanong daw siya. Kim. Hello po, magandang araw po. Hello May po. question po ako about sa storage. Ano po ba yung proper way to store essential oils? Kasi may mga nababasa po ako na parang okay, ang tawag dito, yung kailangan daw sa dark place siya, pero di ba yung bottles niya ay ano na siya, yung dark na yung bottle niya. So, ano ba, kailangan ba nakapasok siya sa cabinet? Should it be displayed? Or may mga nagsasabi na kailangan daw i-ref? Yung mga ganun ako nababasa. So what's the proper way to store essential oils? Okay, kasi yung mga essential oil, syempre mas okay na bumili ka ng essential oils na first nasa bottle. Kasi may mga nagbebenta ng oils na nasa plastic. Meron nga ako noon eh. Tapos ang mangyayari, this is true, makakainin ng chemicals from the oil, yung plastic. So, it would be number one, advisable when you have, kasi pag bumili ka ng malalaking sizes ng essential oils, yung bulk ka, I mean, they're not always going come to you in a glass container. So, we recommend that you put it in a glass container, number one, na may amber to protect it, number one, from sunlight. Kasi yung sunlight, nakaka-degrade siya ng essential oil. So, halimbawa, yung araw sa loob ng kwarto mo, yung storage mo ay malapit sa bintana. So, do not put your oils there. So, ito yung na-research ko pero hindi ko na isulat, diba? So, ang suggestion is to keep always your EOs in a dark, cool place, and then conditions na fully sealed. Dapat fully sealed yung container. Kasi minsan nagbubukas ka ng oil, diba? Tapos hindi mo siya sinasara mabuti. Diba? So, una dapat nakasara mabuti. Cool, dark place. Actually, ako nasa ref, pero hindi naman requirement na nasa ref. Kasi yung kwarto mo, diba, iba-iba yung temperature sa bawat bahagi ng kwarto mo. Of course, sa kitchen, medyo pag lagi ka nagluluto dyan, mainit dyan, diba? Or kung malapit sa bintana, so na may nandun yung light. So, madidegrade yan. Even this applies also even with yung mga cosmetic formulations. Kaya sinasabi na i-cover nyo kasi the sunlight will also contribute to the parang pag hindi stable yung formulation, madidegrade siya ng sunlight, diba? And then, ang recommendation is yung citrus oils, 4 to 6 degrees Celsius, and dark storage in closed vessels to prevent significant oxidation for 12 months. So yung citrus oils talaga, ang suggestion namin ito, huwag kayo mag-imbak. Kasi lahat ng mga oils na rich in mga monoterpenes, kahit na sabihin natin na nilagay mo siya sa ref, hindi kasi magandang practice yung mag-imbak yung mag-hoarding ka ng oil. Kasi ang hirap bantayan lahat ng storage, yung kumbaga na yung shelf life nila, di ba? Kung meron halimbawa 100 oils, huwag ka bumili ng oils kung hindi mo naman magagamit.
Diba? So just buy for a specific purpose. And when you store it, yung citrus oils, you can protect it by putting it in the ref, a cooler temperature. And then, ang pinaka-sure dyan is tingnan mo yung MSDS ng supplier. Yun. Siguradong nakalagay yun doon. Pag walang MSDS yung supplier, yun yung isang issue. Yun. Pero in general, yun. Tapos pag gumamit ka ng EO sa mga blends, lagyan mo siya ng antioxidant, vitamin E, bago gagawa ka ng massage oil, gagawa ka ng parang balm, gagawa ka ng a lip balm, ganyan. Pwede mo siyang lagyan ng antioxidant para bumagal yung rancidity nung blend. Yung mga patchouli, Jirbie, ano ba yun? Yung mga roots, magiging ano ba yun? Pag hindi naman siya kasing sensitive ni na citrus, di ba? That's right. So yung mga thicker or more viscous oils like your patchouli, vetiver, petitgrain would last longer. Tama yung sinabi ni Luna, citruses, even frankincense, depending on the chemical constituent, basta mas marami yung percentage ng monoterpenes or monoterpenols. Mas mabilis siyang mag-oxidize, and therefore it's not recommended for you to keep a lot of it, because if you use oxidated oils, it can also cause irritation on your skin. Okay, so wait. So meron tayong mga questions through the Facebook group. Medyo marami. So let me just run through them para masagot ni Lou. Sumagot na rin si Arwin. For ilang-ilang, he needs 3 kilos to produce 10 ml. Tapos si essential oil naman ng rosemary, 25 kilos for 160 ml. And for citronella naman, it needs 100 to 120 kilos air-dried citronella to produce 1 to 1.2 liters. Ayan. Wow. Yung express answers natin through the Facebook. But we have a couple of questions there. Hold on. So Emmeline is asking, iba-iba ba yung inky names sa Latin binomial? Is it different ba daw? Meron siyang different. Kasi yung sa Latin binomial, for sure, dalawa lang siya. So, halimbawa, lavandula angustifolia. Ganun lang siya. So, minsan may makikita kayo na na nakalagay CT or chemotype. So, yung pag sinabi na chemotype siya, it is the same genus and in the same species, pero dahil yung dalawang yung plant ay tinanim sa magkaibang lugar, nag-yield siya, the environmental factors resulted to ibang constituent na mas madami for one kind of plant. Yung inky name naman, makikita nyo na yung inky name kasi it's slightly different. Nakalagay din, halimbawa, ibigyan natin kayo ng example. Inky ng lavandula, lavender. Basically, nandun din yung niya, yung pangalan, pero naka-spell out lang na, halimbawa, ito, for lavender flower oil. Ganun. So, kasi pag parang importanteng, teka. Okay. Lavandula angustifolia oil, tapos noon, nakalagay pa rin yung Latin binomial. And then nakalagay naka-parenthesis yung na it is an essential oil para maintindihan mo as a consumer na ito yung Latin binomial niya at ito yung purpose niya, for example. So, lavandula angustifolia oil, parenthesis, lavender essential oil. Yun. So, actually helpful yung mga inky dahil maraming mga nagbebenta ng products na under trade name. So, pag nakalagay siya na parang sa gamot, parang siya yung generic name. Parang ganun yung inky name eh. So, helpful siya para makita nyo na ano ba yung ginamit. Pag kasi nakalagay dun sa product na ano ba yun, this is a lavender scented, pero walang lavender essential oil sa likod at nakalagay lang na fragrance, then fragrance lang yung nilagay nila. Pero binenta nila sa inyo as lavender. Parang ganun. Tama. Thanks for that. Next question from Teresa. Do you use the number of drops pa rin sa paggawa, let's say 30 ml massage oil, and it calls for 1%? So if by drops tayo, di ba nasa 5 to 6 drops siya or more? When you use na lang the precision scale and get the actual 0.3, disregard ilang drops.
Ako ngayon I use grams. Correct. Kasi mahirap. Halimbawa, example, ito, yung recent halimbawa gusto ko lagyan yung massage blend ko ng cinnamon bark essential oil. Yung limit lang ni cinnamon bark is 0.05%. Paano yung pag sinabi na less than 1 drop? Paano ko kakalhatiin yung drop, diba? So, yun. So, I now use grams and precision scale. Mas nakakatulog ako ng maayos. Tama, I agree. So as formulators, I think it's standard also that we use percentage. But I understand for beginners, like first time mo mag-oiling, for sure you are using drops, diba? Like everybody else. Dumaan din ako dyan. Si Lud din, dumaan doon. But if you know better, and now that you guys know better, we are suggesting please try to get yourself a reliable scale and try to use na percentage kasi mas accurate siya talaga. Anybody else? Mura lang yung scale. Tapos ng pangalawa, actually ngayon I take it as a challenge na if you only have 2%, you can only put 1% in dissolution. How will you create the blend, diba? And mas naging mas ninonote ko ngayon yung observations ko. Kasi nung drops, kahit nakapikit ako, basta nakikita mo, mukhang 6 na yung nahulog. Parang okay na yun. Or hindi ako masyadong observant. Pero ngayon, pag gumawa ka kasi in percentage, makikita mo na, oh my God, for example, lemongrass in a body gel cleanser. Sabihin natin na their limit niya is 0.7%. Sa akin, experience ko, kahit 0.2 lang ilagay mo, kahit 0.2, ma-overtake niya na yung buong blend. So, parang may isip mo na, ba't ko pa dadamihan? Diba? Ba't ko pa dadamihan kung scent lang yung habol mo, then you can actually get that from, just 0.2%. Ang magiging siguro difference lang is if you're doing blending by components and you need to achieve a certain percentage of para makuha mo yung kanyang important percentage niya, ayun, mas magiging maganda na useful na meron ka talagang percentage na calculator or Excel or you can use your phone para hindi kayo magkamali. Yeah, and the next question, this is from Abby. How do you dispose of oxidized essential oils, or can you still use it? If you can still use it without harming ourselves, how? Oo. Sa akin, ang ginawa kong product noon, gumawa akong panlinis ng banyo. Yung super bango, yung mga DIY na, alam mo yung baking soda na may cedar wood, ganyan. Kasi, di ba pag naglilinis ka ng banyo, sobrang kulob na sa loob. Tapos noon, pag naglagay ka ng muriatic acid, syempre nasinghot mo lahat ng muriatic acid at saka nung Pero yung maglilinis ka na, syempre sa mga condo, maliliit lang yung so mas mabilis mong naaamoy yung super masakit sa ilong. So, yung oxidized oils, so kahit na oxidized oils yung ilagay mo doon, i-wash off mo kasi siya kagad eh. Tapos hindi siya pumunta sa skin mo. And then, pwede rin naman sa mga sprays, bawa room mist, ganyan. Kasi basically, hindi naman din siya maglaland in that enough amount in your skin. Para sa mga linen spray, ganyan. Hindi or cleaning materials is also okay. Hindi ko alam kung pwede sa mga laundry, pero I haven't tried. So I agree. According to Tisserand, that's also what he recommends. So if you have oxidized oils like yung citrus or any oil that is beyond its shelf life or best before date, the recommended use for it is pwede mo siyang gamitin pang cleaning materials or household cleaning, or like what Lou said for home fragrance, pwede yun. Actually, according to him, anything that touches sa skin, wag na. So parang kahit mga rinse off, wag na lang. Yung mga facial wash, wag na lang. Parang ang nire-recommend niya for the house na lang. You can still use it but for the house. Can we still diffuse? Yes, they can. Sorry? Can they still diffuse the oxidized oils? Reuse oxidized
oils. Kung gamitin yung Diffuse. refuse. Diffuse. Diffuse, sorry. Oo. Diffuse oxidized oils. Well, ganito, kasi if you're using diffusion para ma-clear yung may sakit ka, nimbawa, tapos gagamitin ko yung oil para ma-clear yung nose ko, syempre, hindi na pareho yung therapeutic components ng isang oil na nag-oxidize dun sa oil na hindi nag-oxidize. So, makikita yan sa GCMS report. Of course, hindi mo naman ipapadala yung oxidized oil mo for GCMS. Pero, yun na yung lumabas pag nung gumawa sila ng mga studies of what happens when an oil gets oxidized. So, hindi siya okay if you are aiming to get the therapeutic components. Kasi hindi mo naman kukunin yung diffuser, tapos hindi mo sisinghutin yung diffuser, di ba? If you wanted, pero if you're just going for the aroma, like mabango-bango, ganyan, hindi naman siya, it's not a life and death scenario. Just make sure na well-ventilated yung lugar, ganyan, tapos yung walang pets, walang yung mga babies na ma-affect. Kasi, therapeutically, the components are not the same. So, yun. Pwede, pero recognize that there are also parang things to consider. Actually, mas tama yung sagot ni Lou. Mas explained niya. Very good. So, tama. If you're using it for therapeutic, definitely don't. But for rooms, I was thinking kasi parang related sa room fragrance, diffuse, pwede. Pero if you're using therapeutically, definitely, nag-iba na yung chemical reaction na yun, nag-iba na siya. It's not gonna work as expected. Okay? Anybody else? Yung aroma stone, pwede, di ba yung mga nakalagay lang na mga parang, popuri, o pwede nyo gamitin. O kaya, sa Himalayan lamp, di ba uso ngayon nilalagay nila sa Himalayan lamp? Oo. Pag sayang, minsan kasi maiisip mo sayang din, di ba? Binili-bili mo, di ba? Correct. Okay, anybody else? Si Maylene, may question siya. Ma'am, ask ko lang, may oil kasi ako na parang nag-stain siya sa pinaka-cover. It means po ba na nag-oxidize na po siya? May depende kasi yun sa oil. Kasi for example, halimbawa... Blue tansy, stain talaga. Take yung mirror. Yung mirror, di ba? Yes. Di ba parang tumitigas talaga. Kasi yung mirror galing siya sa resin, di ba? So pag hindi mo naman ginagamit, alam mo, gumawa ako ng mirror. Nung isa kong early exercise, gumawa ako ng mirror facial toner. Kasi sabi ko, oh my God, ang facial ng mukha ko, mirror facial toner, di ba? So yung mirror, ganyan ko, tas wala akong solubilizer. So sino nakinabang ng mirror? Yung plastic. Hindi sa mukha ko kasi ganun yung mangyayari. Because oil and water don't mix, di ba? Pag ginamit niyo siya sa mga formulations na may tubig tas wala namang kayong solubilizer. Unless i-shake nyo siya ng i-shake, hindi pa rin siya mag-mix. May mga little droplets pa rin. So, walang masyadong napuntang mirror sa mukha ko. Hindi ibig sabihin na nag-oxidize. It does not necessarily mean na nag-oxidize si mirror. Una, kailangan mong tingnan ilang taon na ba yung mirror sa'yo. Kasi meron din syempre may shelf life din yung mga Tapos syempre ano ba yung mga conditions kung saan mo iniwan si mirror mo. So may kumbaga investigate mo muna ano ba yung situation. So cedarwood daw, cedarwood, okay. Pag cedarwood, ano bang family yan si cedarwood? Ayun. Hindi direct hindi mo masasabi na just by looking at the bottle na nag-oxidize siya. So kailangan i-consider mo na una tingnan mo yung bottle, kailan ba siya pinroduce? Anong sabi ni supplier, kung gaano katagal ang shelf life ng ganitong specific na oil, 'di ba? So mas magiging accurate yon na predictor plus ano yung ginawa mong storage conditions for you to say kung nag-oxidize siya. Kasi just by looking at it, hindi mo masasabi na nag-oxidize pala siya. Kasi chemical reaction siya, di ba? So hindi siya visible to the naked eye. Yun. Yan.
So anybody else has a question? I'm also checking yung Facebook. Wala naman nang dumadagdag sa Facebook. Ayun. So kung wala na kayong tanong, wala na, meron pa. Maybe everyone, can you please turn on your video para mag-group picture muna tayo before we end the session. Uy, thank you so much pa sa mga umattend. And yung ate ko nandyan. I'm so happy. Yes! Live Brussels. Salamat po sa pumunta. And sana meron pong naging dagdag na kaalaman ng maunti. And Marami nga, ikaw naman. salamat din sa APA at kay Jirbie for inviting me. Oo. Ayan. So turn on your videos. Si Julia, si Sofia. Who else? We are 15. 125. Kulang pa. Wala na bang mag-on? Angelica? Okay. 1, 2, smile! Sino pang gusto mag-screenshot? Okay, 1 ulit. Ulitin natin, may dumagdag. 1, 2, smile! Ayan. Thank you so much, everyone, for joining today's class. Thank you so much, Lu. Grabe, ang ganda ng coverage. Thank you, Lu. Thank you, Jirbie. And mag-share ako ng free masterclass from Formula Botanica. This week, ipopost ko na lang para sa mga gustong matuto ng formulation, paano kayo mag-level up sa inyong mga ginagawa. Ito ay free and we'll do it together. And kung may questions kayo, we can be classmates. So, hope to see you there sa ating Facebook group, and thank you for spending your Saturdays with us. Thank you. Bye.